Ooh. Nasa labas na kami ngayon mga guys. So pupunta na tayo ngayon sa area na mga hayop, sa mga wild animals. So doon sa loob na yan, mga garden, yung mga bulaklak, yung mga kakaibang uri ng bulaklak na matatagpuan mo lamang dun sa mga kagubatan or sa ibang bahagi ng mundo. So ngayon, andito tayo ngayon sa loob ng sa area pala ng mga hayop. So excited na ako makita ang mga hayop. So let's go. Oh my God. No, da not so far now. May ibon. So, ganda ng ganda oh. Another plants. Ito guys, napakarami natin neto sa Pilipinas. So ang tawag dito is baho-baho ata. Di ko alam kung anong tawag doon, pero meron tayo neto. So yan, ganda oh. Ganda ng flower. So meron din tayo neto, ang ganda. Uri ng mga halaman. So pretty. Ito uri ng mga wolf ito. So yan. Ayan. Ito yung wolf. Ang cute. Meron pang isa oh. Kukmal. This is perfect. So feel. So nakakuha ako ng ganda. Super good. Oh my God. This is awesome. Ang lalaki. Ang lalaki ng mga hayop. Oh. Ang lalaki ng mga ibon dito mga ka-viewers. Yan yung ginagawa ng mga ibon. Super big. Nestor ist 2006 in Karlsruhe geboren. Die Seelenbullen werden einiges größer wie die Weibchen. Die Nestor ist über 2,5 Meter lang, fast 300 Kilo schwer. Und zeig mal, wie groß du bist. Ja? Jetzt. Ganz hoch, ja. Ja, einmal. Zweimal. Dreimal. Viermal. Dann einmal mitkommen, dann machen wir einen kurzen Gesundheitscheck. Einmal nach den Zähnen schauen lassen, Maul auf. Oben gut. Unten auch, ja. Die Tiere schwimmen bei uns hier in Kanzler Mineralwasser. Das einzige Salzwasser, das sie zur Verfügung haben, ist hier in der kleinen Wanne